Welcome back, mga ka-Aldab. Well, inimbestigahan ko to, mga ka-Aldab. Gaya nga po ng sabi ko po sa inyo, si Mr. Destiny naman po ay hindi naman po lagi magpapatalo pagdating po sa mga kaganapan. Dito po sa makikita nyo po, mga ka-Aldab, doon po sa may sa harap na po yan, may 10 tao na lumabas po dyan, mga ka-Aldab. You know, yung isa po yung sa likod ni Mengay, nakahawig nga po daw ni Congressman Spotted. Ibig sabihin lang yan, mga ka-Aldab, mahirap po magsalita, mahirap magkomento, pero boom! Di po ba? Ito yung sinasabi ko, mga ka-Aldab, na naispatan po nila. Kumbaga, nakita po ng malapitan, pero sabi ko nga po sa inyo, tented po yung sasakyan eh. Hindi mo po talaga makikita kung sino nga po ba talaga yung totoong kumbaga ang nasa likod po ni Main Polkerson. Real talk to, mga ka-Aldab, sinasabi ko lang po para po sa kaalaman ng lahat kung sino nga po ba yung taong yun, mga ka-Aldab, na kumbaga parang kumakausap kay Mengay. Sinabi po nila agad si Congressman Spotted. Kung titignan nyo po yung taas ni Congressman Spotted at yung tayo, yung taas ni Alden, ay talagang makikita ninyo, mga ka-Aldab. Although sabihin natin nasa loob ng sasakyan, ha, inimbestigahan ko po, nandito po sa Pilipinas si Congressman Spotted at hindi po siya umaalis. Di po ba? Real talk to, mga ka-Aldab. Gusto ko lang po iklaro po sa inyo na hindi po yan si Mr. Spotted. Ang nakikita ko rito, mga ka-Aldab, ibig sabihin may hawig. Di po ba? Hindi lang po nila masabi na si Alden Richards po yun nasa loob. Oops! Issue na naman yan, Mr. Destiny! Dahil, kumbaga, alam nyo naman po, di po ba, kapag ganyan po, sasabihin nila, nako, gumagawa ka na naman ng issue, Mr. Destiny. Hindi naman si Richard Polkerson Jr. yun nakita mo kasi nag-post siya sa kanyang Instagram. Gaya po ng sinabi ko, mga ka-Aldab, si Alden pupunta nga po raw ng Mindanao. Yung mga post po niya, eh, kumbaga, late na yan. Masabi natin na naganap yan kanina, naganap yan kaninang tanghali. Depende po. Depende. Pero talagang, doon sa interview po niya kasi, sinabi niya, real talk to, mga ka-Aldab, doon po sa interview niya, sinabi niya na, sa December 4 nga po ay pupunta siya sa Mindanao. Ibig sabihin lang, mga ka-Aldab, eh December 4 po ngayon. Hindi po ba? Real talk yan. Pwede pong sabihin na si Mr. Spotted nga po yun nandyan. Kaya nga po ako nag-imbestigay. Tinignan po natin at syempre, hindi naman po makakalusot yung mga bagay-bagay na ganyan. Kung titignan nyo, mga ka-Aldab, sabi ko nga po sa inyo, tented po yung kulay. Hindi po talaga makikita agad-agad yan. Kaya nga po, marami ang nagkomento na, oh, baka sabihin nyo, issue na naman yung puti, yung itim na kotse. Hindi, kumbaga, arkelado lang po yan. Hindi po talaga yan yung sasakyan ni Richard Polkerson. Kumbaga, para po yan mismo dyan sa, alam nyo na, mga ka-Aldab. Ulitin ko lang po for the record, ah, sa mga bulag at bingi sa katotohanan. Tignan nyo na lang po kung sino nga po ba yung taong yan. Di po ba, na sinasabi po dyan na si Congressman Spotted, na nag-imbestiga naman po tayo. Ang kagandahan nito, mga ka-Aldab, hindi po yan si Congressman Spotted, na andito po siya sa Pilipinas at kumbaga may inaayos. Sabi nga po ng iba, may taping nga po raw, puspusan na nga po raw para matapos na yung pelikula na ginagawa po nila nila Julia Montes, mga ka-Aldab. At yung mga posts naman po, yung mga taga District 1, ito yung kagandahan. Hindi ka po pwedeng magkaila, lalo na po pag isa kang congressman sa iyong distrito kasi bantay sarado kay. Marami ka mga staff, marami kang crew na masasabi natin na kapag weekend, eh may mga kaganapan din po kayo. Hindi po ba? Diyan yung talagang magkikita-kita. Real talk to, mga ka-Aldab, sinasabi ko lang ngayon,
may kanya-kanya tayong opinyon at pananaw. Di po ba? Uulitin ko, para lang po clear at klaro, kung si Congressman is spotted po yun, lalabas po yan ang sasakyan. Magpapakita po yan, kakaway-kaway din po yan. Di po ba? Real talk. Ayan po yung isa sa ginagawa po nila. Pero, gaya nga po ng sinabi natin, malabo eh. Kahit sa among angulo tignan, kahit sa part mo tignan, malabong malabo po. Di po ba? Para lang po sa kaalaman ng lahat, kasi baka ipagpilitan po nila yan. Alam nyo naman po ang mga R-Main at mga main fanatics, laging galit po yan eh. Kumbaga, kapag binabas po natin sila o kaya nagre-react po tayo, kumbaga gumaganti po sila ng hindi maganda at hindi nga po kaya-aya. Gaya nga po ng, ulitin ko lang for the sake of the fans na hindi po nakapanood ng una kong in-update na kung saan Daddy's Girls, kinukumpara po kami. Yung mga Aldab Nation nga po raw ang gumagawa lang po ng issue, kumbaga minamanipula daw po, maglalabas ng mga photos tapos video na hindi naman daw po totoo. Iba po yung sinasabi doon po sa palabas sa Daddy's Girls, kasi doon hindi naman po talaga totoo. Kumbaga hindi naman pula naman po talagang ganoon na nangyari. Pero ang sa amin po kasi sa mga true-blooded Aldab Nation, ang nilalabas po namin mga video po, di po ba, na totoong naganap at totoo pong nangyari, at hindi po ito haka-haka lang na kumbaga sinasabi po nila. Para lang po sa kaalaman ng lahat, yan po yung pinapaikot po nila ngayon sa social media, yan po yung mainit bukod po rito. Kaya naman po hindi ito pinopost ng mga R-Main at main fanatics, o hindi ito nagiging trending, kasi imposible po eh. Imposible po mga ka-Aldab. Kaya siguro hindi na rin to sinare. Kumbaga parang pinakita lang yung video, hindi na nila pinush. Di po ba? Parang may narinig lang sila na pangalan ni Mr. Spotted, agad-agad natuwa sila. Pero ang pagkakamali po nila, hindi po sila nag-research. Hindi po nila tinignan. Sa bagay, nasa Japan po yan talaga mga ka-Aldab. Wala po sila rito sa Pilipinas para masabi lang po nila o baka kuha po sila ng contact. Siguro itong mga nakakita na akala nila eh si Mr. Spotted yon, kaya ipinost, kaya sinabi po nila. Pero ang hindi po nila alam o wala po silang kaalam-alam na hindi po pala si Congressman Spotted yon. Wala na, nasabi na eh. Kumbaga nai-upload na yung video, hindi mo na pwedeng baguhin at hindi mo na pwedeng sabihin na fake news siya, di po ba? Kasi totoo naman po na video. Pero kapansin-pansin naman po mga ka-Aldab kung sino yung lalaking yon, ha? Ulitin ko lang po, for the record lang po mga ka-Aldab, para lang po sa mga bulag at bingi sa katotohanan, ha? Kasi marami pong nagre-react sa akin, maraming nagko-komento, maraming, sa totoo lang mga ka-Aldab, marami po tayong nasasaktan sa mga ina-update po natin. Nasasaktan natin dahil pinapakita po natin yung mga throwback video na ang napakaganda naman po, kasi talagang mapapaisip po kayo, lalong-lalo na po kapag ang mga video po ina-upload natin na pabor na pabor nga po sa Aldab Nation, pabor na pabor sa mga mami, sa mga tita, sa mga senior. At yung ngayon lang po nakakita ng mga video na yon, eh talagang namangha, dahil sabi nga po nila matagal kaming Aldab pero hindi namin nakita yung mga video na ganyan. Meron palang video na kung saan sobrang sweet ng real life couple. May video pala na talagang masasabi natin na totoo yung naging relasyon nila, na hindi na po pwedeng itanggi pa ni Main Mendoza. Totoo po yan. Karamihan po sa mga nababasa ko, karamihan po sa mga nakikita ko, ganun na ganun po yung mga nagiging senaryo nila. Lalo na po nung sinasabi, hindi ako true-blooded Aldab Nation, ano lang ako, neutral lang ako, pero sa tingin ko, may dapat naman po talagang patunayan ng Aldab Nation, dahil may mali talaga si Mengay. Parang imposible naman na isasampa ka ng isang lalaki na wala po kayong relasyon. Bubuhating ka, hahawakan ka sa mga part na sensitibo, tapos kakain kayo ng off-cam, isang baso lang gagamitin nyo, iniinom ng isa tapos iinumin mo, doon pa lang may mali na eh.
Di po ba? At si Mengay naman po ay laking probinsya. Yung po yung isa sa marami, kinasaysaya ko po at ikinatutuwa yung mga nagko-komento. Hindi po talaga lahat na mga nasa net, mga netizen, mga Kaldab, hindi po naniniwala sa sinabi ni Main Mendoza. Real talk, mga Kaldab, kasi yung mga mamis na taga Bulacan po, never po talaga nilang ginawa yan. Never po na, at makikita naman po ni Tatay Dab yan, talagang magagalit. Talimo, magkakausapin niya si Alden, respeto na lang sa anak ko, di po ba? Pero pati nga po si Tatay Dab, di po ba? Ano sabi niya, wag nyo na pong hanapin sila Mengay at Isoy, alam nyo naman po kung nasaan yung dalawa, eh laging magkasama. Doon pa lang panalo na po ako eh. Di po ba? Maaaring si Nanay Dab nasa showbiz, pero si Tatay Dab, sinabi naman po niya na hindi siya mahilig sa showbiz. Ibig sabihin lang, mga Kaldab, yung mga sinasabi niya at nanggagaling sa bibig niya, eh totoo po yun. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin. Tutok pa po kayo para sa pinaka-latest po at sariwang update na ibabato pa po natin.